Hi guys! Kamusta kayo? Meron dito nag-request na dapat mag-unbox daw ako ng shoes. Pero ewan ko ba kung anong shoes to, pero parang nakakadiri siya. Paano ba to guys? Parang hindi ko kaya. Ito yung tinatawag nilang parang pato ba to? Yung Golden Goose. Ito yung yung box niya guys. Dapat may ganyan, di ba? Kaya ko ba ito buksan? Oh my God! Ito yung box niya. Yan. Tapos, ito yung niya, yung description niya ng shoes. Ito daw ay running sole na model ng Golden Goose. Kaya ko ba itong buksan? Oh my God! Ang dami nagsasabi na ang dumi-dumi daw to. Ewan ko kung kaya. Ew! Bubuksan ko na siya guys. Bubuksan ko na siya. Tapos ito may mga nakasulat pa, Dear Lover, your Golden Goose journey starts here. Fasten your seatbelt. Tapos ito guys. May siya, may matutawag dito. Basta ew! Tapos yan. Lalagyan siguro ito ng ng sardinas. Tapos ito na yung niya. Yan. May papel siya. Ewan ko kung hypoallergenic to. So bubuksan na natin. Ito na siya. Ito na siya guys. Ayan. Ito na siya. Oh my God. So dumi. Tignan nyo guys. Yan. Tapos, oh my God, sinong bibili nito? May mga gas. Yan. Oh my God, brand new ba to? Kaya ko ba itong suotin? Parang di ko kakayanin. Ito yung yung right side niya. Tapos yung dito niya, parang parang silk, yung dito sa loob. Tapos yan, may mga dumi-dumi siya sa labas. Yan ang kulay niya. Tapos, ito yung isa. Oh my God, ganun din. Yan, may mga gas siya dyan. Tapos ito parang mesh. Mesh bang tawag dyan? Ano bang tawag dito? Tapos ito parang metallic. Tapos yung shoelace niya parang ang dumi. Pwede mag-alcohol muna ako. Kasi parang ang dumi. Parang hindi ko siya kaya buksan. Hindi ko siya kaya hawakan. Tapos yan, din sa loob niya, parang may parang ang lambot in fairness. Pero parang hindi ko talaga kaya. Mukhang bago. At saka, bago siya ha. Pero, hindi ko kaya itong suotin, guys. Tapos, isa pa. Ito naman. Ganun din. Parang box niya. Parang same din. Tapos, ito, ang tawag dito, slide naman. Slide classic, guys. Buksan to? Oh my God! Tingnan natin. Ayan na! Oh my God! Same din. Ganun din. Dear Lover, your Golden Goose journey starts here. Fasten your seatbelt and enjoy it. Din. Ito babasahin ko. For dream use only, not designed for other activities. Pwede ba yun? Okay lang ba yun? Ate, bubuksan ko na ate, eto na siya. Ate, eto na.
Tatakpan ko yung mata ko. Eto na siya, ate. Tatakpan ko yung ilong ko, ate. Eto yung do not review. May tapos may pangalan, do not remove if you want to make a return. Hindi ko kaya to. Okay naman siya. Tapos, yan. May mga gas-gas-gas-gas siya. Yan. Brand new to pero ang daming gas-gas. Sino bang nag-ano nito? Sino bang gumawa nito? Yan, bagong-bago pero ang dumi. Yak, ate. Nakakatiri. Parang hindi ko na kayang tapusin to. Ito pa. Yan. Hindi ko na kaya. Yak! Ew! Tapos ito, last. Parang bag yata to. Tapos ito yung box, yan. Pangalan. Star Bag. Ate! Buksan na natin siya. Sorry. Look at that! Tapos parang leopard print. Tapos may sapatos. Ew! Bakit? Tapos malambot naman siya. Tapos ano to? Hindi ko... Papel? Ewan ko, hindi ko na kaya. Let's stop this. Hindi ko na kaya.